inaasahan mga resulta sa datos na Significant realization does this pandemic gives to you? Kaya pa? Kaya pa? Hindi ako pati ng inyong pananalisik. Mapakinabangan ba ito ng mga sumusunod na mananaliksik? Class, batian ko si Mama. Visible na Medyo maingay dito sa aming paaralan. Okay lang? Okay pa? Kaya pa, Rod? Inaasahan ko na next mga sanggunian. Siyempre, tapos ang resulta, may conclusion, may kamuklas.